Hi mga ka -BBM. at nagbabalik po, Brian Kalagi at your service. At syempre magandang ating pag-uusapan ngayong araw na ito mga ka dahil uh, ito ay mga talaga nga namang nakakatuwang eksena kung saan eh, matutuwa ho talaga kayo. <laughs> Pero bago ho tayo mag-umpisa uh, mga ka gusto ko munang uh, i-congratulate lahat ng mga senatorial candidate na sumali at nakilahok sa SMNI Senatorial Debate. Talagang saludo ako sa inyo. At kung po pwede lang na bumoto ng marami, mga ka-BBM, eh, marami talaga akong pipiliin. Pero lang kay Espiritu. <laughs> Kilala nyo naman si Espiritu, mga ka-BBM, ba So, uh, nasa inyo na ho mga ka-BBM, kung sino ang pipili po ninyong maging uh, senador. Pero, syempre yung mga nasa unit team wag kalimutan at uh, may mga naidagdag naman ako sa aking listahan. di ba yan isa na diyan si uh, Doktora Padilla oh si uh, uh, sir Balita di ba anyway punta na ho tayo sa ating main topic kasi hindi naman tayo pwedeng magtagal sa ating video pero masasabi ko na mayroon kayong uh, matututunan <laughs> Nakatatawa na, nanakmang ko pa, ba ako tapos eh. Anyway, eto, may ipapakita ko akong picture sa inyo kung saan nagsalita ho yung isang political strategist ni Mayor Isko. Eto ang kanyang sinabi. We didn't want the bishops and priests to be compromised because the instruction of Pope Francis is clear for the Catholic Church not to meddle in politics. Yan po yung sinabi ni Lito Banayo, isa po siyang uh, political strategist ni Isko Moreno, mga ka-BBM. Totoo nga naman, mga ka-BBM, di ba? Bakit mo kailangan isali ang simbahan pagdating sa mga ganyang bagay? O, oh, di ba? Kaya nga uh, natutuwa nga ako dahil itong si Madam Lenlen mukhang uh, nakalimot na yata at mukhang ginagaya yung mga nakaraang mga politiko. Si uh, si Aquino, di ba? Oh yung mga dilawan na talagang uh, halos nakapalibot sa kanila mga madre, mga pare. At uh, hanggang ngayon, ganoon pa rin yung kanilang ginagawa. Pero hindi na ho kami nakukuha sa mga ganyang-ganyang bagay, di ba? Ito ang sagot ni Lenlen. <laughs> Masyado naman yata yung insulto sa simbahan. Tingin ko, ang simbahan hindi naman magpapagamit. Ako, yung assessment ko, kaya yung simbahan ngayon, mas active din. Kasi alam nila what is at stake. Hindi na lang ito pagkampi sa politiko pero yung moralidad natin bilang isang bansa nakataya rito. Yan po yung sinabi ni Bise uh, Vice Presidente Len, Len anak ng Tokwa. Masyado naman daw insulto sa simbahan. Oo! Di ba? Insulto naman talaga yung ginagawa mo. Len, Len anak ng Tokwa. Kasama mo yung si Kiko. Oh, ikita eh, kita nyo naman yung pinaggagawa nyo. Hindi ba insulto yan? Insulto sa aming mga katoliko rin yung mga pinaggagawa nyo. Isipin nyo loob ng simbahan naggaganyang kayo. Ang sabi kasi rito mga ka-BBM, Vice President Lenny Robredo push back against insinuations that she is using the Catholic Church to bolster her political standing. Di ba? Ginagamit mo naman talaga eh. O, oh, anong tawag mo dyan? Hindi mo ginagamit. Imposible naman. Oh, may ipapakita akong video sa kung hindi mo talaga ginagamit ang simbahan. Eto. Okay. maliwanag. Nandyan kayo, nagkakampin rally kayo sa loob ng simbahan. So, anong tawag dyan? Tapos, sasabihin mo, hindi nagpapagamit ang simbahan? What the F? Di ba? Imposible naman na hindi nyo ginagamit ang simbahan maliwanag na maliwanag sa video na halos yung mga tao dun, kita nyo, nagsisigawan pa, tinatawag pa yung pangalan ninyong dalawa ni Kicks ko. O, tapos, sasabihin nyo, insulto. E, insulto naman talaga. Anong tawag nyo nga dyan? Di ba insulto? hindi lang insulto, wala pang respeto. Ganon. ba? Diba? Ngayon, sasabihin mo na hindi mo ginagamit ang simbahan para sa iyong political standing. O, oh, sige nga, ipapakita ko nga itong mga picture na to. <laughs> <laughs> no, no. no, no. <laughs> <laughs> Oh, so anong tawag mo diyan? 'Di ba? 'Di ba? E di tinungaling. Tinungaling ang tawag diyan, anak ng tokwa. Ah. 'Di ba nakakahiya? Oh, ngayon magkaganyang-ganyang ka. Ano ba naman 'yan, Madam Lenlen? 'Di diba? So, wala naman sanang masama sa ginagawa mo. Kaso, nakikita namin na parang kaplastikan, kadramahan yung ginagawa mo at hindi mo makukuha ang taong bayan dahil ginagawa na rin yan ng mga dating mga kasama mo na halos binebendusyonan na halos dinadasalan nakita mo, may pagbabago ba? mas lalo nga kayo nalalaglag ha? tapos ngayon, papakita-pakita kayo ng ganyan diba? wala na, wala nang maniniwala sa inyo sino pa bang maniniwala sa inyo? wala na kaya nga, mas sabi ko lang kung talagang hindi mo ginagamit ang simbahan bakit halos nang pinupuntahan mo puro simbahan na lang? Oh, Halos lahat sinakop mo na eh. Puro simbahan na lang ginagamit mo. <laughs> ba? Diba? Kaya, wag kami. Ha? Kung magsinungaling ka, eh, pagsinungalingan mo na lang yung mga supporter mo, wag naman kami. Dahil marunong kami at alam namin kung sino talaga ang nagsisinungaling. Kung ito ba ay, yung ginagawa mo ba ay galing sa puso mo. O, ba? Diba? Eh, feeling ko naman eh, pakitang gilas lang naman yung ginagawa mo. Anyway, Bahala sa so diskarte mo, pero masasabi ko lang, huwag ka na magpakitang gilas ng mga ganyan. Papasok-pasok sa simbahan. Ay, nako. Hindi mo makukuha yung taong bayan sa ginagawa mo dahil kaplastikan yan at kadramahan. Okay? So, hanggang dyan lang, mga ka-BBM. Bye-bye!